Okay. Well, nakikita po natin dyan, there are some arrival ceremonies in progress right now. I think in the background, ewan ko kung napakinggan nyo din sa inyong television screens, pero there was a 21-gun salute that greeted the Vice President upon his arrival. Bibigyan po siya ng arrival honors ngayon. The Vice President will now troop the line. And this, the troops are mainly composed of the Philippine Navy, a mixture of the Philippine Navy, the Philippine Army, and Philippine Marine contingents, mga kaibigan. Pagkatapos pong mag-troop ng line si President-elect Joseph Estrada, ay itataas po ang napakalaking bandila ng Pilipinas dito po sa harap mismo ng Rizal Monument. At pagkatapos po naman yan ay magkakaroon tayo ng wreath laying dito po naman sa puntod ni Dr. Jose Rizal. Alam mo, TG, nakikita natin mula sa expression ng ating mga kababayang naririto, nagagalak silang makita ang pangalawang Pangulong Joseph Estrada. Dahil, di ba, it's really nice to see the Vice President doing all of these official duties. Ito marahil ang isa sa pinakahuling official duties ng pangalawang Pangulo bago niya hawakan ang pinakamataas na posisyon ng ating bansa. At itong gawain ito ay paulit-ulit niyang gagawin sa buong 6 na taon ng termino ng kanyang panunungkulan bilang Pangulo ng ating bansa. In fact, Kathy, alam mo kanina, pagdating pa lamang ni President-elect Joseph Estrada dito sa Luneta, ay nakakagulat, no? Dahil yung mga tao rito, libo-libo ang mga tao rito ngayon, ano? They were cheering. They were cheering when President-elect Joseph Estrada arrived. At talagang very, very popular yata si Vice President Estrada sa mamamayan. Tunay yan. Alam mo, nakita rin natin, bukod kay Vice President Joseph Estrada na naririto, nandiyan na rin si MMDA Chairman Prospero Oreta, gayon din ang kapitapitagang Mayor ng Lungsod ng Maynila, Joselito Atienza, ang Direktor ng DEX dito sa National Capital Region, Nilo Rosas, at marami pang ibang mga lokal na opisyal ng Lungsod ng Maynila. At habang inaantabayanan natin ang paglulunsad nitong pagtataas ng traditional flag raising ceremony dito sa Rizal Monument, siguro magandang masabi natin sa kanila na dito sa ating kinaroroonan, tirik na ang sikat ng araw. Kung kanina sa ating first broadcast, mga bandang alas 5:30, ay medyo makulimlim pa at hindi pa talaga sikat na sikat ang araw. Dito ngayon ay naiinitan na ang lahat, pero lalo pa itong nagpapaalab sa ating damdamin at talaga namang ang energy natin ay napakataas. At alam mo, Kathy, dahil ito pong ating broadcast ay simulcast sa lahat ng himpilan ng telebisyon, ito rin po ay napapanood ng ating mga kababayan sa ibayong dagat. Kaya't binabati po natin ang lahat ng mga Pilipino sa buong daigdig na nakakapanood ng ating coverage ng live. Ito po ngayon ay hatid sa inyo ng Philippine Centennial Broadcast Pool at kasalukuyan po kami ni Kathy na naririto sa Luneta Park. At sa ilang sandali ay tataas na po ang bandila ng Pilipinas at Rizal Park. Pangungunahan po ito ni President-elect Joseph Estrada. Nakikita po natin ang Honor Guard Battalion approaching the Vice President at i-inform sa kanya na patapos na ang arrival honors at ang pagpupugay na ibinigay sa pangalawang Pangulong Joseph Estrada. At ito naman ay i-acknowledge ni Vice President Joseph Estrada at siya ay magpapasalamat sa Honor Guard Battalion sa pagbibigay sa kanya ng kaukulang pagpupugay. Siya nga po pala sa ating mga kababayang naririyan pa sa kanilang mga tahanan. Bukas po ang Luneta sa publiko. Maaari po kayong magsitungo rito bagamat meron pong traffic rerouting ay maaari pong maglakad pag malapit-lapit na po kayo sa Luneta. At let's be part of the celebration today. It's a very, very important day in history. Let's all come over and join the celebrations of our centennial. Siguro marami sa ating mga kababayan ang nagtatanong at gustong malaman kung bakit ang lungsod ng Maynila ay palagi ang napaka-espesyal na lugar tuwing sumasapit itong pagdiriwang natin ng araw ng kasalukuyan, lalo at centenaryo ngayon ng ating kalayaan. Well, bukod sa pagiging tahanan ito ng bantayog at labi ng ating pambansang bayaning gatot, alam mo ba, TG, na ito rin tahanan ang lungsod na sinilangan ng dalawang magigiting na bayani natin ng Katipunan. Yan ay sina Supremo Andres Bonifacio at si Emilio Jacinto. Sila'y pawang mga Manileños. Okay, Kathy. Sa ilang segundo na yata itataas na sa pangunguna ni Vice President Estrada ang Philippine flag. So at sasabayan ito ng awit ng lupang hinirang. Pangunguna ng pangalawang kalihim o Spear Panadero ng Department of Interior and Local Government.
matitin, sa dagat at mundo, sa simoy at sa labing bumugaw, may nilagang mula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagsilingin, ang bituin at araw na kailan pa ay magdidilim. Lupa ng araw ng walhabit ang sinta, mo'y langit sa piling mo. Ang hidaya na pagmatuloy, Yan po ang pagsisipinig ng lupang nil ng ating pambansang awit na binigyan ng sama-sama ng tinig ng Development Bank of the Philippines ng Mga kababayan, itaas po natin ang ating kanang kamay at sabay nating bigkasin ang panunumpa sa watawat. Ang watawat ng higante na ito, ito is isang giant flag that measures about 34 by 60 feet, TG. Ako ay Ngayon po naman, Pilipino. narito ang panunumpa ng mga Pilipino sa harap ng watawat ng nanunumpa Pilipinas. sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisa na may kangal Okay, at this point, siguro dadako naman tayo sa Kawit, Cavite dahil dumating naman ang ating Pangulo ng bansa, si President Fidel V. Ramos, for the start of the festivities at Kawit, Cavite. Ating iwang ng ating at ng sentenaryo ng ating republika bilang isang malayang bansa. 100 taon ngayon ang nakaraan ng ating mga bayani at mga ninuno ay nagkaisa, nagmalasakit at nagbuwis ng buhay upang ilunsad ang pinakaunang republika dito sa bahagi ng Asia. 100 taon na ngayon ang nakakaraan na ating ipinaglaban at iginit ang ating karapatan bilang isang malayang bansa at isang lipunan na naniniwala at naninindigan sa diwa ng demokrasya. 100 taon na ngayon ang nakalilipas ng ating bandila ay ating unang itinaas upang tanghalin ang daigdig ang bansang Pilipinas. Ngayon, pinagdiriwang natin ang kalayaan ito na taas noo at ng buong pagmamalaki sapagkat ipinakita natin hindi lamang sa buong mundo kundi sa nuno na tayo ay may kakayahan, may pagtanggol at pangalagaan ang kalayaan ipinamana nila sa atin. Sa araw na ito, nagkaisa tayo na sama-sama natin itaguyod ang kalayaan ito at hindi natin hahayaang mamatay ang pangarap ng ating mga bayani. Sama-sama natin isigaw ng kalayaan at ang demokrasya ngayon ay hindi na maaring mawala sapagkat ito ang pamana ng ating kasaysayan at yaman ng bawat Pilipino saan man siya roon. This is the ideal creation that our forefathers had lived and fought for. We commemorate the centennial year of our nationhood today with much pride and dignity, because noble men and heroes gave us a legacy of freedom, the spirit of nationalism, and integrity. We now confront the challenge of matching this ideal by offering our own sacrifices today, that liberty and democracy may forever reign supreme in our country. We must match that selfless brand of heroism of our forefathers with our own heroism today, for we must build noble legacies that the coming generation of Filipinos must proudly inherit from us. Sa araw na ito, hinihingi ko sa inyo ang ating pagkaisa at ang ating kalayaan
ay nabuo dahil sa pagkakaisa. At ito ay mabubuhay dahil sa ating pagkakaisa. Bilang magiging Pangulo ng ating bansa, pupunta tayo sa darating na siglo, taglay ang pangarap at inspirasyon ng ating mga ninuno. At ang lakas ng loob na kaya nating bigyan katarungan, hindi lamang ang manatiling malaya, kundi ang maging isang maunlad at makatarungang bansa. Fight against poverty and hopelessness, against evasion of justice, and the preservation of peace and democracy be the centerpiece of our administration. Bigyan natin ng katarungan ang pinaglaban ng ating mga ninuno. Bigyan natin ng katarungan ang ating kalayaan. Pinangangako ko sa inyo at sa sambayan ng Pilipinas, nasisikapin ko bilang Pangulo ng ating bansa na magsilbi ng tapat na tungkulin at maging karapat-dapat sa pagtitiwala at pagtangkil ng ating mga kababayan. Salamat.